ha? Oh, oh, ha? Ha? Ganito kaaga mag-jogging ang siklab, 4 PM. Sige, Madaling araw pa lang, nagja-jogging na. pira-pira, Dito kami sa napakagandang tanawin. Katara Beach. Katara. Asa man ta, asa. Nata dire karon sa Katara. Asa? Katara. Katara. Katara lagi. Sa imo gihimo dire dong. Jogging ba, jogging. Jogging. Mao ka ng dagat. Jogging ba, jogging. Jogging. Tuwing Friday, dito kami nagja-jogging, nagtitraining para sa Dragon Boat. Woo! Sorry. Nakakapagod talaga. Have you